buhay and welcome to my channel. Karaot. Karaot. Again. Hello, magandang buhay and welcome to my channel. For today's update video, so ayan, nakikita nyo naman sa aking title and thumbnail. So ayan na nga. Today is Sunday, 24 of April. So, susunduin ko ngayon kapatid ko because uwi na sila ng summer. Bukas, 25. So, ayan, samahan nyo pa ako mga bags dahil may kasama siyang mga bata. So, kailangan natin alalayan. No? Harap na? Harap na! Papasok! So, ayan. Punta na pa ako ng Islam Clark para salubungin ko yung kapatid ko. And then, aakyat na rin sa papasok ang alaw. Papasok nga yato. Nasa ako. Mabilis ko sila makita. Yan. Grabe, napakainit. So, ayan. Kapag-inis na kanina. So, overpass na. So, yun na nga bags. Tamang hintay lang po ako dito. Opo dito. Ayan, nasa overpass po ako. Not overpass. Overdose. Yan, dito na pa ako maghintay para mas mabilis pa ako nila ako makita. So, yun, kailangan natin nga ba siya because may walang puno. 2 hours later.
Bagan mo. Sagitin. Bagan hubog. Gago may pagkaturo. Ano yung Uber ka pa nga kulera ka? Ano, nanmula ka na nga ano ka? Nahinatan ka. Pagkaturo na, wala yung nakita. Pinutik ko din niya nga kulera. Uy, wala. Kaya nga niya ako. Uy, wala kulera ka. gato. Talugod. Yung mga na to crush. Ang ganda dito. Di ba? Hindi ba yung multon pakita? Laban po ito. Pagpipra na kita. Lapit na Manila. Diba? Pagpipra ka. Ito, aray ko na iya. Dahil sa Baklang. Oo. Sige, go. Sa kabila ka mga ito. Dito sarap. Kasya pa, tari. O kaya na umay ko kami. Mas muna isa. Ikaw na dito ako magtutot ako.